Kabalenko, Uynina, Impaninayan Tamo, Gobernador Danilo Baylon, Bagong Umaga, Bayong Pag-asa, Bagong Pampanga, Gobernador Danilo Baylon, number 1 sa balota, iboto Mayo 9, Gobernador Danilo Baylon. Kanina po habang nagmo-motorcade kami, wala pong pagsidlan ang aking kaligayahan. Dahil halos lumabas ang mga tao at sumasalubong po at winawagaway pa ang aking larawan. At makita po lamang tayo, makikita ang kasiyahan sa kanilang mga mata, lalo na po pagka nakamayan natin. Kaya tunay lamang po na napakadakila ng ating Panginoon Diyos dahil nadaman niyo po kung ano nasa ko sa ating lalawigan ng Pampanga. Napakadakila ng ating Panginoon Diyos dahil siya'y nagbigay ng bagong pag-asa, bagong umaga at bagong Pampanga na bubuhay sa pag-asa ng ating mahihirap na kababayan na mataas ang level ng inyong pamumuhay. Kaya ni maging mayor ko ng Candaban Anong Milyari, mumuna akong plataforma, inalapit ko ang tao sa Panginoon dahil doon magiging maayos ang kanilang buhay. Pangalawa kong plataforma, inalis ko ang korupsyon, ang dating baong sa utang ng munisipyo, napakarami ang napagawa natin na tulungan. Ang lahat ng mga proyekto, mga daan sa aming lugar na pagawa natin, mga cover court, pabahay sa mahihirap, mga poso sa mga walang may tubig, mga nego card na paghanap buhay, mga health center, senior citizen building, mga patubig, mga eskwelahan at iba-iba pa. At napakarami po ang natulungan at napag-aral, lalo-lalo na ang mga may sakit, ang mga solo parents, may kapansanan, mga magulang na nabigyan ng ayuda sa panahon ng ating panunungkulan. At nakabilit tayo ng maraming sasakyan na hindi Photon o China, kung hindi mga Toyota. Ang aming ambulansya ay Toyota Grandia, ang aming part truck ay bagong-bago nang dahil sa walang korupsyon. At lahat ng pumunta sa munisipyo ay nabibigyan natin ng ayuda sa mga may sakit, nangangailangan at mga nagugutom. Na ako'y bumaba sa 200,000 lamang, 200 milyon lamang ang pondo ng munisipyo sa isang taon. Nag-iwang pa ko ng 127 milyon. Hindi ko rin kinuha ang aking sweldo at aking allowance. Kaya ano gagawin natin pagka naupo tayong gobernador? Hindi ko rin kukunin ang sweldo ko, ipamimigay ko sa mga tigalubaw. At alam niyo po ba kung ano pa isang pinasasalamatan ko po sa inyo? Ang aking mga tarpaulin po ay nakadikit sa inyong mga bahay at sa mga bakod. Alam niyo po ba pagka kami nagkabit ng tarpaulin, kinabukasan lang wala na? Ano po? Alam niyo po pagka kami nagkabit ng tarpaulin yung malalaki, winawakwak po nila ang aking larawan, pati na ang aking pangalan. Yung po ba ang gawa? Yung po ba ang gawa ng tunay na may malasakit sa kanyang mga kababayan? Yung po ba ang nakakilala sa Panginoon Diyos? Bakit po hindi sila lumaban ng parehas? Ano po? Bakit hindi nila hayaan ang mga tao na ikabit ang aking larawan sa kanilang mga bahay? Kaya ako po'y sumasaludo sa inyo nang dahil sa inyong katapangan at ipinakita nyo ngayong araw. Halos tayo'y merong 4,000, 5,000 rito ngayon. Alam nyo po ba sa ginawa nyo yan? Lalo ko pong pag-iigihin ang kaatasan ng ating Panginoon. At ito masasabi ko sa inyo, kung ako'y magiging gobernador nyo, walang magugutom na isa man sa aking mga kabalan. Ang atas sa akin ng Panginoon ay gabayan kayo. Ang atas sa akin ng Panginoon ay hubugin ang aking mga kababayan ayon sa kanyang kalooban, mahirap man at lugmok sa kahirapan ng ating mga kabalan. Kung ang isang leader unti-unting ipapakilala ang dakilang amang mahal, huhubugin sa kanyang kautusan at sa kanyang proseso sa paghahanap buhay at hindi sasang-ayunan ng mali, bagkus ipaglalaban ang inyong katwiran at hindi siya masusuhulan. Sisiguraduhin ko sa inyo, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon Diyos. At ang leader na ito ang magiging isang magandang halimbawa
na siyang gagabay sa inyo upang maitaas ang antas ng inyong pamumuhay.